Oo. Ang gagamitin mo nga cellphone kay Maria. Ayaw ko. Ayaw mo. Wala naman, hindi naman ang pangalan niya. Ito hindi naman yung... Mas lagyan. Oh, hindi ka na pala. Kumain lang ako. Tapos naligo. Naglaba ka. Oo nga. Istorya ka. Iwan mo to, tumpok mo muna to. Ito, tumpok mo. Tumpok mo 30. Ano mo gusto? Ito yung pa. Paano? Ito naman yun. Hindi, ito. Dito sa isang karito. Ba't ganyan? Pangit mo. Kano lang to. Tinawag ito kay Boss GR. Hindi boss, pangit lang ano mo. Rambutan. Hindi, ano mo na lang. Magkano bang ano mo? Para hindi ka malugi. Kaya gawin ko sana yung 400. Nahiya naman ako. Ano, ako na lang ano. Tawag dito. Baba mo. Mga karton na rin. Kanina to. Nel, sa ito ah. Hi, Liboy TV, shout out. Sangkay. Mel's Berry, thank you so much. Mine, shout out mine. Viewers, shout out. Ano, lumabuksan? Eh? Ano po ah. Talagang ilang makalakan na tayo. Sabi niya, Wala akong. Meron yung saan ba? Tato? Pesto. Yeah, sagad muna, sagad. 5 viewers. Hop. Napudol. Sino napudol? Sino raw? Saraw. Tatay Robin, saraw. Rambutan, pap, pap, ay. Ano kong rambutan ni? Very, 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 very. Okay, baba. Payung. You see, I never
I never you. Hello, Ja. Hello. Sanggay, Biboy, thank you. Sanggay Grace, salamat sa ads. Elmer Ogay, thank you so much. Pwede. Para mo ano. Tamsak Harangay, thank you. Mama Makari. Salamat sa 10 viewers at 10 tamsak. Wow. Biglang ano dami agad. Ma'am Corsalda. Lajo Ramoneda, shout out. Almer, guys, shout out. Acoustic, shout out sa'yo, Acoustic. BG Sangkay, sige lang, Grace. BG ka lang. Gusto mo. Sanay na ako sa'yo mag-BG ka. Ayaw. Ayaw ko. Magtutupid pa ako. Sige lang, Sangkay. Tatay Ruben, thank you so much. DCQ, shout out sa'yo. Acoustic. Morning, Grace. Sabi ni Tatay Ruben, Kuya Ruben. May galang shout out. Napudol si DCQ. Bakit napudol? Kaya mo na yun. Magkano? Ano, 20 na lang. Tumpok kami ng 20 tumpok. Dami mong tirang rambutan. Parang wala lang bawas eh. Tray pala po una nila na. Hello all again. Morning, Matthew. Akari, morning po. Sabi ko, Kuya Robin. Mami, hi. Akari, hello again. Guys, wait lang po yung natin, yung sponsor natin kay Johnson Wax. Nasa akin ang pera ha. Huwag kayong mag-alala. Dito ang pera sa atin guys. Kailangan natin ng Sangkay Pay. Mamaya pag nakabenta kami ng kasi wala magbabantay nitong aking isang kariton. 2 kariton kasi kami ngayon. Itutumpok muna namin yung luma kasi mabubulok lang. Sayang naman. Sayang ang pera. Gagawin nga namin 20 na lang tumpok para Kuya Robin, Sis Grace, hi. Sabi ng Sangkay Matthew, maraming salamat. Tumpok namin na yun. Kay Christian. Tumpok namin ang kambukan. 20. Okay. Ano yan? Pagod po, kang gigising ko lang. Thanks po. Morning, Tatay Robin. Ma'am Esoda. Shout out sa Kuya Almar. Matthew, shout out. Sabi ni Tatay Kuya Robin. MGW Yahoo. Shouty. Morning. Shout out sa'yo. Facebook ka? YouTube. YouTube ka kasi. Subscribe ako sa YouTube. Thank you, Sis Grace. More blessing to us all. Shout out. Almar Ogay. Magalang shout out po. Sabi ni Kuya Ruben. Maria. Sabi ni Corsalda. Ay, bili na ate ah. Rabutatat.
Tatat, tapara, tatat, abutatat, aburutatat. Kuya Ruben, shouty. Sabi ni Kuya Elmer. Thank you so much sa inyo guys. Maraming salamat po. 11 viewers, 11 thumbs up. Aray ka. Ang dami na agad. Thank you po. Wala tayong premiere ngayon. Walang video, walang upload, walang video. Guys, gili na, gili na. Negative shout out for everyone here in the chat. Thank you for your numbers. Okay, now. Numbers sa channel, thank you so much. Acoustic, maraming salamat. Acoustic. Ito magtanong sa kung sumalay. Ito na guys. Kahit dalawang segundo doon. Huwag na. Rabutats, rabutats. Ay, Robert Bagalanon. Shout out. Robert Bagalanon, pupunta kami ng Nasugbu. Shout out, Kawaray, dyan sa Suwad Family. Pupunta kami ng Nasugbu nila Tatay Robin. Kaya sasama ka. Shout out mga Kawaray. Welcome to Matthews from Kasawda Channel. TV at soy, thank you sa kay Biboy sa atin. Kuya Robin, shout out sabi ko. Dali ma'am. 91 po. Ika. Oh, matamis ma'am. Billy to eat. Thank you so much, Will. Hindi na ate ah. Rabutats, rabutats. Kasi ako, sa bahay, nag-design ako. Sayaw-sayaw mo. Eh, kung tama. Ulan. Walang dito. 27. Ano? Ay! Tulog mo na. Nahanap ko sa'yo yung ano. Nalapasukan mo. Bigay mo na. Puso. Baka 19 ng pahap. 19 ng hapon. Alis kami. Kami nasugpo. Kasama ka. Ma'am. Bili na ate, rambutan ah. Ma'am, rambutan ma'am. Ay, Papa Jack TV, shout out. Musta? 13 viewers at
13 thumbs up. Wow. Ayan. Thank you. Sinati. Rabutats, rabutats. Rambutan, rambutan. Shoutout sa iyo, Kuya Robin. Sabi ni Robert Bagalango. Isang kilos na tayo. Pangalawang harang, thank you, Papa Jack, sa harang. Eh, 20 lang 1 part, ma'am. Sige na. Sige na, ma'am. One port, 21 port, 21 port, 20 ah. Ay, 21 port. Port 20. Tamis. Tamis na talaga yan. Nagsasaro na yan eh. Port 20. Yes, Robert. Thanks. Sabi ni Kuya Robin. 21 port. Dan. 40 kalahati. Ika. Ika na. Ma'am. Come. Come to me. Ika. Magsiw. 14 viewers. Thank you so much. Rabutatat. Taratatat. Hoy! Rambutan, lalaki, red cow. Thank you, Will. Thank you so much. Rabutatat, 20 lang, 20. 21 port. Rambutan, 21 port. Thank you so much, Will. May blessing na naman tayo, guys. Galing kay Willing to. Thank you sa pakulay mo. What's up, mga kawaray? Shoutout sa ating mga viewers dyan. Thank you kay Boss. Kay Will It to Eat from How We Yours sa blessing niya sa $5. Kuya Elmer, thank you so much. Kay Grace, kay Matthew, kay B-Boy, Tatay Robin, Kuya Elmer, Papa Jab, shoutout sa'yo. Hindi pa ba naman dyan? Mga pumasok sa atin. Acoustic, shoutout. Mama Kari, shoutout. Mama Ay, shoutout. Kasi po na ang maayos yung dito. Uy! Nice. Thank you, Main. Thank you. Ulam pa, guys. Bigyan pa tayo natin. Bigyan ng ulam. Thank you, Main, sa pagan. Inorderan ako ni Mamay ng camera, pang body cam na pang camera. Hindi ko nagamit ngayon. Ito din na lang. Dapat nandito. Hi, guys. And vlog group. Sangkay Matthew. Wow, supportive Sangkay Pia. Yahoo. Opo, supportive talaga yan. Supportive niyang Sangkay Matthew si Ipe. Nag-order siya sa akin ng body cam. Ang body cam na para sa camera ko kasi sabi niya para pag solo ka lang, pag may sa'yo, papakyaw o bibili. Kahit solo ka lang, kaya mo na yan. Diba? Sorted yan sa akin. Paalam na ko yan, punta ako ng Sugbo. Tatay Robin. Tatay Robin, tuloy tayo. Sana walang bagyo. Para tuloy tayo. Pag maulan, huwag tayo tumuloy. Para tayong
Ayurin mo! 11 viewers, thank you so much guys. Sana all supportive. Oh, supportive yan eh. Yan o. Hindi nyo makita pala. Koray. Yan. Ang body cam ko. Inaayos niya pala. Di ba? Gamit ko yan. Oo, tuloy tayo. Tuloy na tuloy. Ay, Glory Creation, shoutout. Magkano ang ganon, Mark? Si Pe ang nagano yan, Kuya Elmer, kung magkano po yung ano nun. Hindi ko po alam eh. Si Pe ang nag-order nun. Nagulat nga lang ako kahapon pag uwi ko na mayroon ng ganon. Sabi ko, in-order mo yan? Oo. Ito mga... Ay, maaga pala kay. Tuloy na tuloy. Sana nga hindi umulan, Kuya Ruben. Ayan sila kayo. Lagay, shoutout. Dito pa, di ko pa naayos yung ano mo. Yan o. Sila kay. Hirap sa ito. Ito naman. Pag-tintaste na lang, maano mo na. Hindi pa kasi nagagawa eh. Hindi pa naman nakakabili ng gamit. Wala kasing bantay ng aking paninda. Sana ngayon niya sana gagawin namin kung may bantay lang sa isa kong kariton. Para pag nag-akyat ako ng footbridge, meron akong video. Magkano gano'n. Hindi ko lang po alam, Kuya Elmer. Mark, mine is the 350 phone holder boom. Uy! $100 lang po yung Kuya Elmer kasama na shipping fee sa mga TikTok ako nag-order. Sabi ni Mario. Hi, Tony Ba, shoutout. Kumusta na yung anak mo, Tony Ba? Nakalabas na ba kayo ng hospital? Kumusta na, Tony Ba, yung ang anak mo? Ano yan, B-boy, sinasabi mo? Mark mine. Aray ka, gamot na lang. Gamot. Sana gumaling na yung mga anak mo. Kailangan maging supportive, mami, para di tatama rin mag-vlog, tsaka para naman din sa amin yun. Thank you. Pagbalik nyo sa kanyo, ayusin ang kariton ni Johnson Wax. Oo nga po eh. Pamplano ko nga po, Lunes. Bibili ko muna yung mga materialis ba. Bilhin ko muna para doon ko na lang sa bahay lalagay. Kasi medyo may space naman sa bahay. Nalis na yung aparato, sakyan niya. Oh. Nagsaktan, Ate Army Capral, thank you so much po. Salamat, Ate Army. Rabutats! Nangangawit ako, kanina ko lang. Parang kung ano. Si ate, wala si ate. Wala si ate. Hindi ko lang dyan. Tony Ba, gandang umaga. Mark, yung gandang umaga. Magandang umaga rin, Ate Army Caporal. Thank you so much po. Salamat po sa tamang. Ilan po yan? Langanin ngayon kasi aalis kayo. Si Kuya Ruben. Oo nga eh. Pero bibili ko muna ng materyales. Paninda rin kasi ako. Pero kaya ko mga Lunes kasi wala akong ginagawa. Ay, shoutout kay Gerson Tarang. Kopya. Kaya atras.
Ege. Tuloy ang ligaya. 24. The 13 viewers na yan. Thank you so much. Okay na po yan. Lunes naman pangako ko sa kanya eh. Sa Lunes, wala akong linggo. Titinda ko na. May tira. Hindi na lang yun. Kasi Lunes din mga titinda gano'n ng Lunes. Papahinga ako minsan. May tira lang sa ating itin. 14 viewers at 16 thumbs up. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa mga taong tumulong kay Johnson Wax. Maraming thank you sa inyong lahat, guys. Thumbs up sangkay, sarap ng rambutan. Yes, mapulang-pula. Yummy, rambutan. Sangkay ano, Samuok vlog. Thank you so much sa iyo. Sarap to, rate ko, sarap. Ang rambutan. Makain talaga. Makakain. Talaga naman. Kakainin na lang. Lang. 20 lang yan. Pare, may bibili pare. Maraming salamat po sa tumulong sa anak ko. Ay, walang anuman po. Tunay ba? Maraming malaki na bagay. God bless you all. Marjo, may kalab shoutout. Sabi ni Daniel Coulson. Shoutout. Shoutout to Daniel. Shoutout sa iyo. Tagpera. Ano lang? 80 man ang kilo. 21 port man. 80 man ang kilo. Tara, punta tayo sa anniversary. Pupunta kami nila Tatay Robin. Kita-kita na lang tayo. Kita-kits na lang tayo doon. Ano? Daniel Poson. Shout out. Thank you so much. Tony ba? Miguel shout out. Ay, Nabuda. Ano? Nabuda ba? TV? Nabuda ba? Tama. Nabuda, how are you? I'm good, my friend. Nabuda. I give you moderator, my friend. I thank you so much for visiting. I love it. 100 yan per kilo dito. 100 kilo. Ano lang dito sa akin, 80 lang ang kilo. Idol. Sorry ba? Sorry ba? Ayun o! Maligad! Yeah. Kasi na yun. Bakit napunit? Hindi. Ang kulang. 16 viewers, thank you so much. Rambutan. Ulo pa pala siya. Rambutan, yeah, rambutan na ba? Ayun naman. Super tamis. Alan, 2 kilo? Lagay sanda na. Ay! Nagkagman. Aling rin, ha? Ulo ko yan, start yan. Ulo ko yan. Alin? Ganyan daw, pwede tigpan. Siguro naman yan na ganyan. Ganyan talaga yan. May sakit kasi yun yan. May sakit sa utak yung mga ganun. Para sa safety. Dulong mo ulit na to dyan. May sakit kasi yun. Kaya, Saka sa ulo mo. pasensya mo. Kaya mo na lang. Kasi pag may sakit sa ulo, patulan. Dapat ka din ito rin. Rambutan, shout out. Rambutan. Ayun o. Kuya, hi. Ayun o. Dyan o. Uy, Tagalog maninig. Pangat. Dyan. Rambutan. Yan na, sinti. Sarap yan, lalo kung tuklape ito. Isang kayo sa mo. Ge! Ge, kaya, welcome. Nabuda. Basta ano, sabay kami. Hi, Philippines. Hi. Yan. Thank you so much, my friend. Where you from, my friend? Nabuda. Tama ba?
Ate Army Caporal, thank you so much po. Thirteen viewers at 16 thumbs up sa round. Nabuda, thank you sa round. Ay, bilhin natin. 21 for 20 ah. Ang tamis, gar. Unang kagat, kain lahat. Yung pala. Ay, bilhin natin ah. 21 for 20. 21 for ma'am. Ay, sangkay kabus, sarap. Hindi ako nakapunta sa timer mo, kabus. Ito na lang mamaya. C3PO, sarap kayo, C3PO. Morning C3PO, thank you so much din. Wala akong ano. Wala. Wala nga ni. Hindi mo kung saan natin tagalay. Wala nga ni Abi. Lagaw talaga. Wala sa akin, wala. Itong puking ko yan. Ate Grace, nasaan ka na? Ay, nagtago na naman si Grace. Ay. Nabuda TV, shoutout sa iyo. Ay, saan? Thank you guys. Maraming salamat po for 15 viewers at 70 thumbs up. Shoutout po. Sa mukha, sabi niya ng Nabuda. Nabuda, thank you so much sa Nabuda. Check your channel. I give you banana. One banana. I give you banana, Nabuda, my friend. I check your channel, my friend. Oh, it's so beautiful. Eh, hindi, magkano yan? Nabuda TV, thank you so much, my friend. I give you I give you banana. One banana for you. Nabuda, this one banana for you, my friend. Thank you so much. Thank you, my friend, for visiting my life. Samuk, thank you sa hanggang Samuk. Samuk, how are you? Sabi din Nabuda. Thanks so much, my friend Nabuda. Where are you from, Nabuda? Cebu? Where are you from? From Indonesia? From India? Where are you from? USA? Brazil? Where are you from, my friend Nabuda? Ay, bilhin natin ah. Ano, yes? What is that? Thank you. Where are you from, Nabuda TV? Thank you so much. Welcome. Oh, okay. Hindi tumpok. The viewers, thank you so much at 19 thumbs up. Wow. Thank you so much, guys. Love you. Kumain ka na ba, Chan? Chan, kumain ka na? Kakain lang ako, gutom na ako. I'm from Syria. Syria Lanka. Oh, Syria Lanka. Welcome to the Philippines, my friend. Nabuda. I eat ads. Thank you, Sangkay B-Boy. Sangka. Uy, maya. Unahan tayo niya. Gusto tayo sa pweste. Yeah.
Yes. Bahala ka na sa buhay mo. Ay. Yes. Sige. Tuloy ang laban. Tuloy ang laban. Para sa tagumpay. Push, push. Ay, akala ko Ranawi na. Diyan lang, sa mamay. Iboy, my friend. Ay, wala. Sabi na naboda. Naboda, buong naman. Sa kay Grace, tawa ka dyan. Hala, Biboy. Biboy, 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 Biboy. Ano? Tayo ka? Mamaya, ano, lilipat ko doon. Lilipat yan. Lilipat ko doon karito rito. Kailan niya makaalis. Lalagay ko nga sa pusti karito ko. Meron pang ano, isda. Kaya nga, pag alis mo yung ito, sinabihan ko na yun. Para mapitlaw ito. Dahil na sabi mo doon. Sa bukod, sarap, Biboy TV, nakunan sarap, kabus. Ano sabi na lalaki? Sabi ko sa akin, libre tigib. Ay, sa akin, libre tigib. Tinawaran lang. Libre tigib ba dyan? Bike? Pulang-pula yan ah. Magaya yan ah. Ba't sa inyo? Ha? Ba't sa inyo? Bago, kahit green mo. Kayo madaya, magsasarado nga na naman kayo. Siyempre. Wala pa rin eh. Ano yan? Binili. Sabi naman pa rin. Ha? Nay, bakit nay? Baka maipit kayo. Hi, nanay. Dito ko. Oh, Kung saan ka naman pupunta? doon ako sa Amerika. Yun yung may pagkabilo na rito kasi puro po sa lapot na ulit. Parang ito. Oh, yan. Kunin mo nga po. Kunin mo nga. Yung. Agis mo rito. Uy, tinitigan na diyan ano, rugby. Para titigan mo. Ano kasi Raymond? Nagra-rugby. Akala ko makapisto rin dito sa wakas. Salamat. Salamat kay Boss Loy. Sa ilang buwan. Hindi makapisto rito kasi dahil parehas paninda. Ngayon, mag-aagawan tayo rito sa poste. Wait lang. Hinihintay ko lang sa mukha. Wait lang. Wala si Wanda. Wala si Wanda. Pwesto na. Pwesto na. Di ba, nitang? Oh. Pagtawid mo rin. Bumili ka plus. Bag. Takbo ka ng takbo. Ayan na! Aray, waray, waray! Aray, waray, waray! Si ano, nga boss ha. Yung lating-lating ha. Sabi na yun. Kami naman tabi doon. Ika na. Kami naman tayo. Matik yan! Kanina ka pa yan. Ang program na yan. Inano na yan. Dinumtak na ng ano. DPWH. Ayan. Dito. Magkatabi tayo ngayon. Sige. Banat. 20 lang 1/4. 21 port. Guys. Guys. Yeah, salamat sa suporta ya. Panood ko yung vlog mo sa Valenzuela. Oo, napanood mo? Thank you, Michael. Ano pangalan niya? Robert. Magalanon? Robert. Maganda sa akin. Supported natin yan. Salamat po. Yung talaga yan. Sarado na tayo. Matungal. Kuya Robert. Lagi ko pinapanood Ano rin, yung ano eh. Kuya Robert, lagi nanonood sa aking YouTube channel. Thank you so much sa suporta. Kaya saan po kayo? Sa ano, si Lito. Si Lito ay. Kaya makikita mo to, bukas ko ito i-upload. Makikita ni Kuya Robert yung ano niya. Yung video na to. Kaya si Lito pala siya, 65 years old. Lagi nanonood sa akin. Napanood nyo mo kay Japper? Oo. Nandun kami. Ano yung tinatawag kong tatay. Yung tatay. Katerbit. Ano sa Philippines. Taga-Maligaya po yun. Si Kuya Elmer, hindi siya nakasama eh. Kuya Robert, thank you po. Salamat po. Sige. Ingat po, ingat.
Ano? Rambutan. Sige po, sige. Thank you kay Kuya Robert sa support ng mga koray. Dito tayo sa first day. Hindi tayo papunta. Dumalay boys, shout out. Kuya Kabus, shout out. Thank you po, salamat po. Hindi po. Yan. Hilain mo. What can I do? What can I do? Pabili, pabili yun. Ano? Mas Christian. Yung bagyo ba ngayon? Sarado na rin ako eh. Ulan. Maluyan. Maluyan. Hayaan mo na yan. Ulan na. Maluya man ikaw, doy. Maluyan. Unoy. Maluya, nunoy. Kumaon, dudud. Parang bayag. Bayag ng kulubot. Bayag na namumula. Parang bayag. Hindi ko yan. Kaya yung naririnig ka dito sa aking mga viewers, sabihin na napakasupal mo masyado. Oo, totoo naman eh. Wala kang ginawa kundi mga ano. May hangover. Sino? Oh, sorry. Kuya Kabos, shout out. Ay, bili na. 21 port guys. 21 port oh. Matamis, matamis. Yes. Sarap yan guys. Pwedeng kainin. Shout out kay Mark, Mark Lapid. Shout out kay Noli Boy. Parit muna tayo ni Noli. Doon ka muna. Doon ka muna. Doon ka lang muna. Bili na kayo guys oh. Rabutats guys. 21 port guys. Kaya na ito, tatambakan ko na yung camera. Maluyan. Unoy. Ating kariton, tambak karit. Camera dapat nandito. Dapat bumili ka ng camera, yung stick lang na Mahal nun, hindi ko kaya provide yun. Sus, kaya mo yun. Si Christian, nandito na si Christian May. Natinda ko sa kanya yung luma. Tira kahapon. Pentingan na lang tumpok. Saan na tama ka? Pagawin ko lang pera. Wagi ka lang. Kasi pag di mo hindi mo inasigaso paninda mo, ay yari. Ayun o. 20 lang. Malabo pa. Kain lang ako. Len, patingin ako Len ha. Kain lang. Eh di maganda. Hataw. Hataw. Ay! Oh, lagay mo itong isang tipo. Gutom na ako. Nagutom na ako. Nagutom na ako. Ay, shout out. Mukhang masarap yung sinigang ah. Ito na lang ako. Ito na lang ako. Yan o. May sabaw. Ah, sigang. Sigang tayo guys. Sigang. Kain. Food trip. Gutom eh. Wala pa ng kurito ko. Kalahati lang po. Basa man ng kanin. Bakit na basa ang kanin, guys? Lambot ba? Di ba basa to? Nakatingin si Bugay. Nak, kain tayo nak. Kain tayo Mark dyan. Ito.
Breakfast pa lang to, guys, Will. Breakfast. Eat in maybe 1 hour. Oh, no. Grace, oh, look, B-boy. Mute. B-boy, stop. Guys, kain lang ako. B-boy is funny, not yummy. Yeah. Ate Grace, may chismis ako sa'yo. Ano naman yan, mamay? Ano yun, Maria P? Mark Praise Cut Book. Yeah. Sabihin mo sa akin, may marites din ako. May mga marites talaga kayo. Leader natin si B-boy, marites din yan. Kala nyo ba? Wala. Wala Kuya B-boy, oh, si Ate Grace. Tawa si Grace, oh. Dahil sa sinabi mo, wala ni Padre. Aray ka. Oh, marites. Marites nila ako. Pagkabi. Dalawa na sila ni si Kuya Sagato. Ouch. Looy. Looy, hindi na kompleto revenue ko. Aray.
Sinigang na baboy. Anong ulam, Mark? Sabi niyo. Sinigang na baboy. Sinigang na ulam niya, Sir Will. Si Mark yung leader na Marites. Aray ko, ikaw yung Marites. Grace. Pork, sinigang. Wala, sinigang, may favorite. Sinigang dito, ano? Tigris, number 1 yan, Marites. Nako, mauubos na yung load ko. Sinigang na baboy, yes. Okay, Grace, umayos ka dyan. Ikaw, Marites. Bait-bait ko. Bait ko pagtulog. Tapos na ako. Isang kanin lang kinain. Yes, Sir Will, it's very yummy. Ilan na review niyo mo, Grace? Yes, Sir Will, it's very yummy. Will, I want to eat sinigang na baboy din. Si Grace, sinigang na baboy, hala. I'm crave sinigang na baboy. Yummy baboy. Hoy, Will ha. Revenue ko $49. Wala palang laban. $49 pa lang. Laban lang po. Thanks po. Sabi ni Kuya Robin. Okay lang yan. Kaya yan. Patahaw din tayo lahat. Nahabol mo pa nga ako, Kuya Robin eh. Ten viewers, thank you so much po. Kaya rambutan. Grabe naman yung lang nila. Ang tawon niya tao. Ano ba yun? Tahimik ka. Ano nga lang nagkakasket ka? Nakakain ko lang eh. Ano sir? Kami. Thanks po, more blessings po. 11 viewers, mga ambon guys. Anong gagawin natin pag malamig? Alam na. Alam na, Dish. Nawalaglag na aking phone. Kuhain ka na dyan. Sana all, $49 na, Kuya Robin. Almar Ogay, salamat po. Kainin, ha? Kainin. So, anong gagawin mo? Titinda, malamang. May pasok ba sila Mark yan, May? Later. Ano, pwede ba mag-shut out dyan? Umuulan? Shut out ka? Ha? Mag-shut out ka?
Meron. Lakas ang ulan ah. Cancel na naman yan ang ano nila, pasok. Hindi lang sila, sir. Ah, yan. Meron. Ako nga, $21 sa sahod ako sa quarter every month. Every 3 months. Maria, Tatay Robin. Ay, salamat si Bonsoy. Nagdut-dut ka rin, Bonsoy. Sa wakas, nakapagdut-dut din si Grace. Tatagal ng panahon, nakadut-dut ka rin. Kumayaan yan, sasabihin niya, naantok na naman siya. Tangkay, tulog muna ako. Ganun yan. Check ko lang itong, ano ko, tambay ko lang cellphone ko sa'yo. Ako sa November pa sa sahod. Si Will nga, di pa sumasahod eh. Kayo, sumasahod na nga eh. Si Will, kailangan mo sumahod. Will, kailangan mo sumahod din, Will ah. Hala, Matthew. Aha, parang yung asawa ni Ate Crystal sa umaga. Nasa 50 na, 50 pa lang ata. 50 alin? $50? Biboy na mahal na si Biboy. Punuin ni Biboy yan. Kahit dyan sa kay Biboy. Diba Biboy? Mabait ka? Ito nang bahala. Huwag mo ako ibisto. Eh, ganun naman talaga laging ginagawa mo eh. Ilang buwan na tayo magkakakilala? Mag-isang taon na lang nata? Paano natin di malalaman yung mga kanya-kanya natin ugali? I have $0 revenue. Oh no. Oh, di ba si Will? No dollars. Oh no. Galit ka sangkay. Hindi ako sa galit oy. Ganun lang boses ko mataas. I'm loud speak. Loud speak. Ikaw nga galit dyan eh. Oy, Rabutats. Ano malang rambutan? Walang tao, guys. Nanahimik ang mga tao. Meron ako dun tumpok o 20 lang. Matulog na nga ako. Bahala ka dyan. Yan sinasabi ko. Saan po? 120. Ay, Rabutats. 21 port. Ilan? Wala, di lang. Alamar, what? Why? Walang dot sa akin mamaya, Tigres. Aray ka. Kaya pala sabi ni Hala. Maria. So yung mama yun, maluga. Well, loko-loko Maria pa yun. Wala rin dot. Bigyan mo ko chicks. Where's caustic? May bonsai, mat ganyan yung ano mo. 21 port, ma'am. Oh naman. Super. Paninda ko to eh. Matik yan. Kailan pa ba tayo nagsabi ng hindi? 43. Gawin na natin 50, ma'am. Okay.
Tatlo. Yan. Ganda naman. Kakain ka naman ng kangkit. Hindi na kangkit. Go. Go. Hands down. Live po sa YouTube. Na-vlog ako dito. Shoutout kay mami. Thank you, me. The Grace, why you crying? Don't make dot later to your life. Right ka. No dot eh. Going to school. May baby boy. Mag-school siya mamaya. Ano ba English? Bahala kayo dyan. Hindi sabot English. Hi, 7 viewers. 19 thumbs up. Thank you so much po. Maraming salamat sa inyo, guys. Stop crying na. No cry, ha, Grace. I give you chocolate. Skyflex. 120. Yan. Rambutan na lang, Nay. Matamis, Nay. Rambutan. Rambutan. Kumain ka na? Umaga sa magaganda. Samook, thank you, Samook. Hindi na ma'am, 21 port, ma'am. Matamis. Ako si Sir Will, Ate Grace, one chocolate, the biggest chocolate. Wow. Ala, Maria P. I have dark chocolate. Samook TV. What was dark? 80 kilo. Plan. Ayaw mo ba? Ito na sa aking live. Samook, thank you so much po sa tambay. Hala, biglang antok ako ah. Tulog ka na, Will. Bro, Will, Yahoo. Sleep na, Will. Hershey's Yummy Chocolate. Hi, Samook, Yahoo. You're welcome po. May nang malaki yan. A week until night to sleep. May nang busit. Ha? Malaki din yan. Sala? Doon po ata sa labas. Until night to sleep. Hintay siya ng hanggang gabi. Anong oras na dyan, Will? What time is Hawi-Yawisi? Magkabawi ka sa when the night is come, tell you, did sleep your sorrow. Thank you, Lina. Yan. Ah, 50 lang yan, ma'am. Why you laughing, Will? Sure. 9 viewers at 19 thumbs up, sarap. We can always win po. Trabaho. Ano?
Trabaho bukas, so I sleep tonight. Oh. Tama lang yung Will, sleep ka muna. Para makabawi sa tulog. Tama sinabi ni Green. Para makabawi-bawi. Okay lang kami rito sa Philippines. No problem. Don't worry. I'm be okay. Huh? Oh, this man. I'm be okay. Benta ko guys. 200 plus. Oh no. 8 viewers. Tamahawig. Will. Will. Pangalan ba? Will ito eh. Willie? Will. Will? Ito. Mura din yan? Hindi marunong mag-ano. Pero yung ano niya daw, yung side ng ano niya, magulang niya. Filipino daw. Nanay niya ata. Abod yan, Boom. abod. Sleep na. Will na apelido? Pangalan lang niya sa YT. Will lang, Will. Will ang pangalan niya sa YT. Will lang, Will. Sleep na Will. Ako si Emil. Huwag umaga. 120 kilo. Ako lang sana po kung may hiling. Pag-fit yan, kilo yan. With viewers, thank you so much. Okay, we later sleep. Sweet dream boom. Will sleep, relax po from Kuya Robin. Kuya TV, hi, NIMX Vlog. Hello, good morning. 4:40 PM pa lang sa kanila. Wow, 20 likes. Wow, 20 likes. Thank you so much, Ina. NIMX Vlog. 95 na lang. Hindi naman, 21.4 po. And I love you, sabi. Hi, Malu. Malu Alabar. Thank you so much, Malu. Oy, 11 viewers at 22 thumbs up. Thank you so much, guys. 1 hour and 8 minutes na tayo, guys. Harang. Oy, thank you so much sa paharang po. Maraming salamat po, Alibar. Malu Alabar, thank you so much. Team viewers at 22 thumbs up. Thank you so much po. Maraming salamat sa inyo, guys. Thank you all. Everybody happy. Ay, bili na. Pinanonood nila ako dyan. Kita kayo dyan. Tignan nila ako. Paano ka? Grabe ng pugi naman ni Bigsot. Shout out, Bigsot! Napaka-pugi mo. Shout out sa bata ko. Pagpurmahan ng mga Kampong Romahan Malakasan. Nasa ano yan, ha? Ang bango! Bango. Ang bango! Wow. Sana! Pangumusot. Pwede ka na, ano naman pagpurmahan ng sila. suotang ang malakaya talaga. May pupuntahan daw binyag yan. Ang bango! Kala mo! Sa tanong pa bang umusot? Sa tanong pa bang umo? Ano pa bang? Ha? Downy? Delicious ah. Nente Marie. Ma'am, hindi naman, 21 po. Ay, pare, ayaw bumababa ng pipino kahit. Kala mo, Big Sot! Ang pogi mo, Sot. Saka talagang tunay na lalaki. Not 20 minutes. Ah, okay. Eh na, boom. Wait, okay, wait. Sponsor. Wala si Mabi. Busy siguro si Mabi. Ma'am, bili na, ma'am. Rabotats, matamis. Rabotats, rabotats. Rabotatat. Tut. Kwenta, ma'am. 50 pesos only. From Rabotatats. Thank you. Oy, Rabotatat, 21 port. Malu, boom, sabi ni B-Boy TV. Malu Oliver, thank you so much po ah. Maraming salamat po sa iyong pagbisita. At NMX Vlog, thank you rin po sa iyo. At sa mamaya na yung isa. Mamaya mo muna. Ano natin yun sa kwenta, medyo maayos yan.
Oo, magaganda. May ano lang yan. Mga sunog lang. Pabili ako, Mark. How much? How much ang kay B-Boy? Give me one. Dilaw. Ilan, ma'am? Kaputi. 1/4 lang, ma'am. 40 pala. Ano po? 140 ang isang. Tanging sa'yo. 140 ang isang. 21. Mahal talaga ngayon eh. 20 lang. Nagmahal ngayon eh. Ha? Comfort, di ba? Hindi ko alam, hindi natin alam eh. Pabili ako, Mark. Ilan ba? 1/4 on... Aray ko! 20, kabiboy. Yung kanina ito bibigay isang kay. Masunurin ako. 20 pesos. Kanina, pili ka kasi nabibigyan ko rito. 20. 20? Ayan. 20 pesos. Yan, 20. Kanina to. Almar Ogay, thank you so much po. Tambay muna, luto breakfast. Sige lang po, sige lang. Renta. Ay. Kaya bigay yan. Kaya bigay ito. Thank you. Kay mamay nito, kay mamay. Malo, hello. Malo. Boy, kanina pa to? 20 mo, sabi mo. Si Anthony? May utang ka sa akin, bibigay ko sa'yo. Uy! May gulay pa ako rito. Dami kong gulay. Small amount of rambutan for 1 pot. Yeah, 21 pot only. Sino si Anthony? Yan, si Anthony. Yan. Anthony. Bili ko sa kanya to. May utang ka sa akin. Bili na, ma'am. Nakapalo ko sa akin. Salamat ah. Naka-subscribe yan sa'yo. At kay Willie to Eat at sa kay Matthew. Ay, malapit na ha. Alam nyo nang gagawin nyo, panoorin nyo na. Kasi, ang hindi kayo nakita sa comment section, wala. Si Anthony ang marami ron, si Anthony. Si Anthony ang pinakamaraming pinanood dito sa akin. May dami kong nakita comment doon. Si Emma Len. Hindi. Malapit lang, ano? Pitsa ano ba ngayon? 19? Ang malapit na friend yung date. Anong pangalan ng ano mo? Ay, pare. Search mo. Pangalan. Uy! Ano panoorin kita? Password. Kasi walang SIM yan eh. Excuse me po. Ay, give Anthony kalahati. Lang. Sige, wait lang. Wala man tundod. Walang load. Kasama daw siya. Pero walang load. Pagkakupal talaga to. Saan dyan? 40 kalahati. Wala ka man load email. Pili ka lang dyan, tita ko. Nagagawa mo. Spot! At spot, baliw. Oh. Berat ka. Ano yan, spot? Give Anthony kalahati. Talaga, kuya. Oy, kalahati kay Anthony. Okay. Siyentang kalahati. Siyentang isang kilo. 50 na, B-boy. Gawin ko ng 50. Salamat na rambutan. Gawin ko ng 50 sangkay, B-boy. Sangkay, mag-uo ka lang. Gawin ko ng 50. Kayo magpipili guys kung sino pagbibigyan. 50 go. Okay. Ano yung sa'yo ka kay-boy? YouTube money. Ayun, dito ka na sa akin. What's up mga koray? Pinili ni B-boy sa halagang 50 pesos. Bibigyan natin kay Anthony. Dito na kay-boy. Yan B-boy, nabigay ko na kay Anthony ha. 50 pesos. May utang ka ngayon, 50 pesos. Bibigyan ni Wekes. B-boy TV. Sinong B-boy?
Wala yan. Iwan ko sa'yo, Emil. Yung si Emil, puro kalukuhan to eh. Tatalungin kita mamaya, tatalungin. Bili na, rambutan, rambutan. Dapat yung Ah, binayaran sino mo. pa bibili? Sino pa bibili? Ano lang kayo sa akin, may Gcash ako. Sa mga gustong bumili dyan, through Gcash, pwede. Kayo na bahala kung kanino ko ibibigay. Kung sino nakikita nyo rito na deserve nyo pabigyan, bibigay natin. Elmer Ogay, shout out. Baka bibili ka rin, nalagang 50 pesos. Sa akin nga hindi. Ano? Kaya nagla-live selling tayo guys. Hi guys, nandito tayo ngayon sa ating live. Nasa ano tayo ngayon, nasa palengke ngayon. Habang walang huli ay pumili na kayo ng aking rambutan. 50 pesos lang, 50 ang, 50, 80 kilo lang. Sige na, bumili na kayo. Dito lang kayo sa ating huli. Huwag na kayo lumapit sa iba. Aray ka. 13 viewers, tera. Oy, Biboy TV. Dan na yung 50 mo. Utang na 50 sa akin. Shout out ko na kuya. Bili natin ah. Ito. Shout out. Oh, sige Bili na boss. Dental oil. 5 piso lang yun doon, oh. Sanet. Okay. 5 piso Sino pa? lang. Sino 5 pa? piso. Yun o, sani. Litang. Ay, solihan natin ko. Maroko, Pichal Loco, shoutout sa iyo, idol. Hi, Ayun Sagato. Sagato ko, thank Bahala you ka so much, dyan. Sagato. Guys, baka gusto nyo bumili ng aking rambutan, through Gcash, mayroon akong Gcash dito. Pwede na kayo mag-send ng Gcash, through Gcash. Okay, sa mga gustong bumili ng rambutan, bumili na. Huwag na kayo mahiya. Ay, bili na. Rabutat, rabutat. Rabutatat, rabutatat. Give mo Roko kalahati kilo to bubum. Boom. Mau pa nga aga sangkay, mau pa gapay mo. Tusok, thank you. Salamat sa tusok. Boom. Tusok, thank you so much. Give mo Roko. Salamat sa Maroko. Wala na yan sa Maroko. Lumapit ka. Sangkay Matthew, maraming salamat. Boom. Anong oras na ba? Maaga pa. Nakano pa lang ako, 1 hour and 18 minutes. 2 hours lang tayo guys para makapag-live siya. Sangkay Matthew. Tusok, thank you so much sa tusok. Sagato. Sagato boom, sabi ni Biboy TV. Ay, bilhin na natin ah. Rabutats, rabutats, 21 port. Halika na, halika na, halika na, halika na. 21 port eh. 1 port sada, hello. Ay, malayo pala sa Maroko. Malayo, saan ka? Nasa ano yan? Mamais pa. Bukana. Mamais ka Saga naman. channel, hello. Ma'am Malu Oliver, thank you so much po. Ah. 140. Yan. Barato? Rambutan, marato. Bilhin natin, 21 port. Guys, bilhin na kayo guys. Like sa YouTube. Rambutan, bilihan na po kayo. Masarap po yan mga suki. Oo, rambutan. Sobrang tamis. Sagato. Rambutan to, rambutan. Bilhin natin ah. Rabutats, rabutats. Rabutatat, rabutatat. Uy, rambutan! 13 viewers at 23 thumbs up sa raw. Bilhin natin, rambutan, 21 port, ma'am. Sige na. Tamis, matamis. 20 pesos. Alright, bebe. Ako na kukuha. Renta na. Kuha ko yun. Ako na kuha. Renta ha. Ayaw ma. Pilit ka lang mama ko. Kabus, shoutout, kabus. Pwede po. Bakit nilalanggam? Kasi matamis. Sige nga, bakit naman yung hindi nilalanggam? 50. Eh, Wait lang. Wait lang po ah. Rabutatat, rabutatat. Nilagyan. Yan na, tara na. Ano na yan? ano lang, isa na lang, isa. Magalang ka. Yan, okay na yan. 20 pesos. Salamat. Ayan.
yan? Eh, Mura-mura lang yan, mami at ka. hello, sabi niya ano, kabus Wala ka siya. naman. Alright, rambutan natin. Isa pa natin rambutan. Tira na ako. May 20 na lang. Tako ko ha. Thank you, Sahara. Carly. Ito. Sir, kabus, morning. Yes, here. Ay, Rio. Thank you, Sahara po, Carly. Mag-market yan next time. Maganda pero sunog. Yeah. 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 Akong sako ha. Wala ka. Umayos ka, Kuya B-Boy. Ay, Ate Kari. Nakasan na, B-Boy. Sako ko. Okay na? Ha? Yes. Barato na. Excuse me. Ha? Barato na. Meron natira isa, o, tinan mo. Ah, wala yun. Yung ano yun? Kinatgat ka ng ano? Tapos ating malong, walang set. Sinong sunog? Sagato o si Sagato? Maganda pero sunog. Sunog? Sunog. Wait po sa... Ha? Sa pa? Malaki. Wait lang. Ay, bilhin natin rabutats. Eh, rambutan te. 21 for 20. Ma'am, bilhin na ma'am. 21 for ma'am, rambutan. Hindi yun. Hindi kasi kaya makalaman. Okay na mo. Pag matanda na, pag ibig sabihin malambot. Pag malambot, ibig sabihin bata ka. Para kita. Sana all. Tonang matigas. Rambutan. Okay, yun na nga yung binalatan ko kanina. Saan yung binalatan ko Rosalda, hello. Isa pa ba? Hindi, timbang mo na. Ah, itimbang. Siyempre, parehas yan. Bawal Eh, mandaya. rambutan te. Kasi pamandaya ka, hindi uusad ang iyong negosyo. 315. Ano? 315. 300? Yes. Wala. Natawaran ng utang nga dito eh. Ganda. Ganda 200. Magaganda yan lahat. Wala ka diyang mag-aanuan. Oh, 270. You know? Bilhin natin 21 for to. Rosalda, hello. Sabi niya mga kabusok siya. Wala, no. Lagi sa lang. Ano? Alam mo naman, mahal ang ano. Mahal ang ating puti ngayon. So, that's why. I can't. Ay, ang init. Sana Init lang ang panahon, guys. sige, bumalik ka. 70.
300, 400, 500. Oy! Rambutan te, 21 port. Moy! 21 port, rambutan, 21 port. Na, 21 port, rambutan. Bili ka lang dito sa akin. Kaya. Bili natin 21 port, rambutan. Eh, 21 port, rambutan te. Oh. Oh. 20 rambutan, 20 ramput. 20, 20, 20. Baw. 10 lang yan, tita. Ay. 10 lang daw. Eh, rambutan te, 21 port, 20 oh. Twenty-one port, 21 port. Rabutats, rabutats. 20 na lang yan. Makapubat na lang itong araw na yun. Malo, thank you so much. 13 viewers, thank you so much. Ha? Laki ng puhunan. Eh, 21 port, 20. Hindi na ma'am. Anak ka? Patulong ka ka. Bird, bird, bird. Birdie. Birdie. Bili na ma'am, rambutan. Ay, bili na, rambutan ah. Oh. 21 port 20 ah. Rabutatat, rabutatat, tataratatat, tatatat, tataratatat, tataratatat, rambutan. Hello everyone. Hello po Papa Mark. Oy, thank you kabisi ko. 2.0, maraming salamat. Salamat sa magpasyal. Kumusta ka na? Kumusta? Trabaho ka ba ngayon? Kasi madalangan na kita mapansin sa live na. Sa B-boy. Mga busy ka ata. Shoutout mo. Birthday ko ngayon. Happy birthday. Shoutout sa Emil. Birthday niya ngayon. Hindi magpainom ka na. Diba? Happy birthday, Tata Emil. Happy birthday, Tata Emil. Magpainom ka na. Magpainom ka na. Cake? Wala mo pang cake? Marami ka na dyan talong. Yan, ihanda mo talong. Pulutan. Sinigang na talong. Pinudong talong. Adobong talong. Ente, birthday daw niya. Happy birthday. Yun eh. Ay, 18 ano, 18 ano, birthday. 18 roses yan. Pagbabae. Lalaki naman 18 ano. 18 candles ba yan? 18 gin. 18 gin. Right ka, gin. Malo, Oliver, thank you so much for... Wala. Kumuha ka na dyan ng plastic.
Silver? Yun na, boss. 21 port ka. Napakatamis. Sobrang tamis. Unang kagat. Kain lahat. Ay, katang. Lamang na. Ay, kita at sa habang panahon. Ilang piraso yan? Dente? 10 lang to? Daming 10 oh. Samantalang na, may 10 lang to. Halika na. Oo nga. Ganun talaga. Galing tong ano, Mi. Galing bagbag to. Charot. Charot lang. 11 viewers, thank you so much po. Boss. Sige. Tuloy TV, shout out. Boss, kulot. Ay, rabutats, rabutats. Layo. Eh, rambutan teh. Ayaw naman. Sana dapat sabi mo sa kumpanya ng parcel. Yung mga kumpanya. Eh, rambutan. Kabus, salamat, maraming salamat ha. Eh, rambutan teh oh. Hindi na, rabutats, rabutats. Parang mga estudyante ko si pasok mo. Boss Raymond. Hindi na ma'am, rambutan. Eh, rambutan teh. Ma'am, rambutan ma'am, 21 port. Matamis, matamis. Ah! Wak, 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 wak. Wak, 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 wak. Ninis, Nin. Yan na. Apple. Salamat sa ating mga ano dyan. Rambutan, rambutan. Yan na. Tak. Rambutan. Hi, Crismel. Shout out, Crismel. Thumbs up. Good morning. Oy, salamat. Kabisi ko, boom, sabi ni Biboy TV. Hello, shout out po sa lahat. Good morning, sabi ni Crismel. Hi, Crismel from Biboy TV. Kabus, may galing shout out po, sabi ko.
Pili mga 21 port. Guys, pin lang natin ito si Christine. Yan, nakapin ads. Ay, thank you sa ads. Kay D-Boy. Christmas TV, may sarap from Kuya Rubin. Ads sa mga D-Boy. Thank you sa mga sa pa. Ayun lang, kampo mo lang yung ano. Ads lang tayo guys, pa-ads. Huwag nyo isip ang ads natin guys. 21 port ma'am. Rabot ads. Uy, rambutan, 21 port. Medyo na mamahalap pa sila sa 80. Tayo. Live viewers, Malo, thank you so much. Live viewers at 4 thumbs up siya raw. Yun na ma'am, rambutan ma'am, 21 port. Kaya 21 port eh, rambutan tayo. Port rambutan, 21 port. Christmas TV down, thank you 12 viewers. Unlimited na? Unlimited. Oh. Wala ito naman. 13 viewers at 24 thumbs up, shout out. One hour and 40 minutes na lang guys. Ano na lang tayo, 20 minutes na lang. Nag-end na rin ako. Salda, thank you so much. Sino oras ito? 11:12 pa lang. Kaya bilhin natin, rambutan. Ano yan niya? Kamaano ka dyan? Mahuli.
Bakit po? Binarambutante, 21 port tayo. Rabutats, rabutats. 21 port, 20 ah. 21 port, rambutan. Rambutante, 21 port. 21 port, rambutan. 40. Rambutan, 21 port. Bantay sarado dun sa labas, ano? Mil, no? Hindi na mga tinda rin sa labas. 21 port, 21 port. Rabutats, rabutats. Boss King. Shout out. Shout out guys! Nakalive ka? Oh. Hi guys, shout out guys! King. Kaya na ano? Oo nga, 2 linggo na nga ako din nakapag-react. Magpapag-active dyan. Uy, ayusin ko nga ulit. 2 weeks na. Uploadan mo lang ng uploadan. Para magdagdagan sa subscriber. Dandanin ko. Para maano. Kala ko kanina kinakabahan ako. Kasabay tayo dito ah. Ay, bili natin. Ma'am Griselda, thank you so much po. Bili na rambutan, rambutan. Eh, rambutan na 21 port 20 ah. Nay, 20 lang 1 port na rambutan. Sige na. Ayan, 20 tampok. Ayan, 20 tampok. Please, wag masunog ang rambutan, nakakayos. Bang? Profile? Ano? Kalukuhan mo. Kapal kasi Mang Emil eh. Yun, yung mga karton ko. Ano, saan ka dito? Saan ka dito? Di nga! Ano? Sup. Tumor jewel yung nakalagay. Ano? Wala kang unload. Wifi na ako. Ano na? Sinisan eh. Malay, sumama ko sa tumapos eh. Oh, yan. Yung mga karton lang dyan. May... Subscribe ka na pala. Subscribe ka sa gagawin. Subscribe. Ito naman na si Kamay natin. Natalo na kayo.
Minutes na lang tayo guys. Mag-inar na. Eh, 2140 rambutan. Sumay, 11 viewers, thank you so much po sa inyo. Ay, sumay. Ayan, napanood mo na. Ako manonood, kakapanood mo lang tapos ikaw. Sige, si Mark Joel na nanonood. Ano, comment ka dito. Ako bahala. Oh, comment ka dyan. Ako bahala. So, huwag mo skip ang ads ha. Ha? Huwag mo skip ang ads. Pag may ads ba, ano ba, yung commercial ba? Ay, hindi. Skip yan. Para yan ay kaya ma... Babaan ko lang yan. Puro kakalokan. Ah, hanapin mo yan dyan yung video mo. 14 viewers, thank you so much. Kuya Bibo Yahoo, sa Mook, thank you sa Mook. Salamat sa tambay. Malo Oliver, thank you so much po sa tambay nyo. 10 minutes na lang po tayo, mag-ender. Oh, nag-like na yan. Mahaba yan. Haba to. Anak ni Jaco. Ay, si Bakay kayo po, Chris. Oo, si Chris yung sinakyan. Narurot si Chris eh. Chris, si Bakay kayo. Andiyan yung video mo ah. Ito ang video mo. Sorry. Diyan natin yung video mo na. Malo Oliver, Miguel shoutout po sabi niya, no? Tatay Kuya Robin. Kuya Robin, maraming salamat po. Salamat sa lahat na nakatambay dyan, sa ating mga kaibigan. Chrismel TV guys, naka-pin pwede pa live naman sa kanya, pinabang bahay. Yung ano yung premier yata niya. Nay, gini na Nay. Nanduan ko. Nay. Hoy, may nanonood na sa ating isa. Tata Emil.
nanonood na sa ating YouTube. Meron na akong tatlong napili. Si ano, si Ate Jennifer, tapos si Pia, si Jun. Meron pa akong 5. Paunahin ko sino. Para saan? Sa mga manonood sa akin sa YouTube, yung magko-comment, huwag lang i-skip yung ads. Ah. Wait lang. Ano lang yan, pag sahod ko sa 22. Sinabi ko na sa ano ko yan eh. Ano na ngayon? Ano ba pizza ngayon? Ha? 18 eh, malapit lang. Apat na ngayon. Kaya, pasensya na lang hindi pa na ano. Ma'am, 21 port, ma'am. Alam mo na ako, ma'am. Kasi may Short film. Short film. Okay lang yan. Short film. Like mo naman. Kaya nga, hindi ko nga tapos eh. Short film. Short film ang quote. Tawa, hindi ka tumawa. Wala namang komedya na tawa dun. Ha? Oh. Oh, sobra po. Wala namang komedya na tawa eh. Ha? Like lang meron dyan. Kaya pala sa YouTube at sa Facebook na mayroon. Shout out sa 12 viewers. Thank you. Yeah, bante. Yeah. Wala pa na 57 pa lang. Hey guys. Oh, hey guys, from bansa. Pangat na nyo. Pugi mo. Sana all. Sana all, pugi. Ayun o. Si Papa Burn. 77. Ay, ma'am. Kunti lang po yan, pero pwede 77 na lang. Gawin na natin 80. Mabawas yung chip. Sige po. Sige po. How much? Ayaw mo na yung ulam niya. Nagrambutan niya mo. Thank you kay mami. Para kay mami. Lalaga ko. Oo, vlogger tayo. Si Mark Gawaray TV lang po. Ito ma'am, ito pangalan ko mo. Ay, boss. 10 lang yan. Ay, may sticker pala ako mo. Baka may mapadaan kayo rito sa akin. Ito, whitey ko. Ito po yung YouTube channel, yung Mark Gawaray TV. Ito sa Facebook, sa Mark Gawaray. Minsan po mayroon po mga libre dito. Nagpapalibre. Pag may sponsor. Ang pangalan nyo, May? Aling Net. Ay, shoutout kay Aling Net. Thank you so much. Panoorin nyo, May, ha? Ito po yung ko, channel ko, May, oh. Hindi naman tayo sikat, lang. Ano pala. Thank you, May. Ingat po kayo. Maraming salamat. At Aling Net. Ay, may bago tayong magsusubscribe sa Aling Net.
Ay, yes, maganda na ang sunog. Maganda ba ang sunog? Ay, bili natin, Rabutats, Rabutats. Thank you so much sa inyo guys. 10 minutes na lang guys, mag-end na ako. Baba ko na to sa Chris Mel TV. Sangkay Matthew, mag-ready ka na, mag-sit up ka na. Mag-end na ako. Sangkay Matthew, and mag-end na ako, mag-end. Mag-ano ka na, mag-tawag nito. Mag-sit up ka na. Yan, pin natin to si Sangkay Matthew guys. Guys, pasuyo ako kay Sangkay Matthew. Ito ba naraman? Yeah, i-release tayo ng isang guy. Wait lang, nagkikilay pa kasi. Kilay is live. Release tayo kay Sangkay Matthew guys, mga kawaray. Pasuyo po. Release tayo kay Sangkay Matthew. Thank you sa inyong support. Salamat kay B-Boy TV. Ay, yung nag-sponsor sa kay Johnson Wax. Baka ngayon pag punta ko ng bilhin ko muna yung material o yung tawag nito, yung gagamitin namin para pag naayos namin, hindi kayo mahirapan. Ibilhin ko muna para hindi na ako mahirapan mag-ano. Wait nyo lang po yung nag-sponsor sa atin kay Johnson Wax. Hintay lang po kayo. Kasi medyo busy ang yung host, ang yung lingkod. Busy tayo kasi siyempre unahin natin muna yung ating paninda. Pero nandito naman sa akin yung pera. Nandito sa akin mga kawalan yung pera. Kayo mag-alala. Walang labis, walang kulang. Kaya resibo naman, paparesibuhan lang natin. Bali to, 2,950. Bali 3,000 dapat to. Naging na lang 2,950 kasi nagbayad ng Gcash. Kaya tuwan-tuwa si Kuya Johnson nung nakita. Laman niya mayroon ng may nag-sponsor sa kanya. Kaya thanks tayo sa mga kaibigan natin dyan sa White World. Tulong-tulong talaga, napakaswerte. At maswerte ako kasi meron akong mga kaibigan dyan sa White World na handang tumulong sa ating mga kababayan dito sa Panggalatog din po ata yun, Panggalatog. Hindi ko lang alam kung Panggalatog po. Kasi Lakay. Thank you so much po. Maraming salamat sa inyo. 12 viewers natin dyan at 26 thumbs up. Malo, maraming salamat Malo Olivar. Sangkay Grace, Sangkay Matthew, Sangkay Bibor, Sangkay Sagato, Willie to 8, Mamay, at si Ma'am Parasalda, maraming salamat. Gabus, Sangkay, thank you. Tatay Robin, maraming salamat po ha. Salamat sa suporta niyo mga kawaray. Sana ay marami pa tayong matulungan na tao. God bless all. Wait lang natin sa Sangkay Matthew. Elmer Ogay, thank you po. Okay, says. Sangkay Matthew, naka-ready na? Naka-ano ka na, naka-live ka na. Para mag-in lang. Hindi ko kasi malayo ang pupuntahan namin. Pag bumili ako kasi ng materyales, medyo malayo, doon pa. Iba-vlog ko na lang naman at manghihingi ako ng resibo. Huwag kayo mag-alala na nag-sponsor doon kay Kuya Johnson. Hindi ako gagawa ng kasisira ko sa aking channel. Gagawin ko ang lahat na matulungan natin si Kuya Johnson Wax.
Ingat. Parang thank you so much po sa inyong lahat mga Koray Kabus. Official, thank you so much ha. Shout out din kay Tita Au, Kay Verdu, Kuya Robin, maraming salamat. At yung isa pang sponsor, thank you so much po sa iyo. Sana marami pang blessing na dumating sa iyo. Thank you kay B-Boy TV, thank you. Kay B-Boy, maraming salamat ha. Hintayin ko lang si Sangkay Macho mag-live ha. Wait lang natin guys, wag muna kayo lalabas. Pag nag-live na si Sangkay Macho, saka kayo lumipat para salamat sa suporta niyo. Wait ko lang si Sangkay Macho mag-live. Kasi nakasit up. Thank you so much talaga sa inyong support mga Kawaray. Maraming thank you po talaga. Grabe yung suporta niyo sa amin lahat. Glory Creation, thank you. Bili natin. Bili na. Okay na, naka-live na daw si Sangkay Matthew guys. Lipat tayo doon. Yan ang nakapin. Puntahan nyo na. Bye na, bye. Maraming salamat sa inyo. Naka-live si Sangkay Matthew mga Koray. Lipat tayo doon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tingnan muna pala bago maging huli. Yung happy ko graduation na rin. Ingat po kayo. Maraming salamat po. Lipat tayo kay Sangkay Matthew guys. Dali na. Thank you so much po. Ingat kayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa suporta niyo. Ingat. Bye na, Sangkay. Grace, bye na. Sangkay, B-Boy, Isagato. Yung Garcelda, ingat po kayo. Mag-out na ako, mag-out. Bye na. Lipat tayo kay Sangkay Matthew mga kawarang. Lipat na tayo kay Kuya Robin. Kuya Robin, Kabus, Lori, Kuya Elmer, Samuok, BBTV, Sagato, Malu. Babay na. Maraming salamat. Ulam mo. Bye. Thank you so much. Ganda ko. Tayo kay Sangkay Gray. Sangkay Mat. Baboy. Ulam. Okay.